Hello guys! It's Christine Mr. Family Budget. So today, gusto ko lang i-share, no? Kasi meron akong napanood kasi sa YouTube, Real Asian Beauty, yung kilala niya siya. Kasi namamroblema siya sa kanyang pimples, sa kanyang acne. Medyo nag-worry lang ako sa, sa estado ng kanyang acne, sa kanyang, yung ginastos niya sa pagpapaderma, sa medyo mahal. And today, gusto ko lang i-share, kasi alam ko marami rin sila na problema dun sa pimples. Hindi perfecto yung aking pagmumukha, no? Pero, sobrang dami ng tigawat ko noon, as in talaga yung nagnanana, yun. And, dami ko na sinabi, pero i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko, guys. And it's very effective. Na-share ko na to sa sa old videos ko, pero ngayon, mas klaruhin natin ng maayos kung ano yung mga ginamit ko. Okay? So, ayan guys. Bumili ako ng sugar doon sa tindahan. Dahil inubos si Papa yung sugar ko. Kaya, eto lang yung gagamitin natin guys. Eto lang talaga. Okay? So, kukuha tayo ng ayan. So, eto yung sugar guys. Eto lang yung gagamitin natin. So, first, gagawin lang talaga is number 1, maghilamos sa umaga. Walang ibang guys, walang ibang gagawin kundi maghilamos na talaga sa umaga. Anything na sabon, but hindi lang yung mga safeguard, kasi yung safeguard lang is parang mas papadamihin niya yung mga tigyawat mo, yung mga mild lang na sabon. So ako yung sabon na ginagamit ko is actually yung Kujisan lang naman, and then bago ako mag-Kujisan, sasabon lang muna ako ng ingay. Ayan, sabon na ordinary lang. So, ayun. So, ayun guys, naghihilamos lang ako. Yan lang yung ginagawa ko talaga every morning. Yan. Pero ito, hindi ko na lang kasi nakapaghilamos ako ng anong oras na ngayon. Pero binibigay ko lang sa inyo yung example na nanghihilamos ako. So, ang mangyayari guys, ayan, medyo against the light na tayo, ayan lang yung sugar, diretso na scrub sa mukha. Ayan, nakikita nyo siya. Scrub nyo lang sa mukha nyo guys, mapifeel nyo yung niya. Talaga mapifeel nyo talaga yung sugar na inaano yung mukha ninyo. Ayan. Nyo to guys at least mga 1 minute ganon hanggang sa mag-melt na yung sugar sa mukha ninyo. So ayan guys, tapos na ako maghilamos after 1 minute na pag-scrub ko sa mukha ko. Ayan, nasa na natin sa mukha natin. So, ginagawa ko to guys, at least, kasi medyo oily yung face ko, ginagawa ko siya mga twice or thrice a week. Kasi pag inaraw-araw mo, mas mag-oily yung mukha mo. Kasi talagang inaano niya talaga yung mga dry skin, kung dry skin ka. So, mas better na every, medyo dalas-dalasan mo yung paggamit. Pero kung medyo oily, huwag masyado. So, ilang beses ko nang shinare ito guys, at saka, alam ko makakatulong sa inyo dahil sobrang daming tigyawat ko before. Yan lang yung ginagamit ko, yung brown sugar. And then, sa gabi, kailangan nyo lang maghugas ulit sa mukha ninyo. As in, kailangan araw-arawin nyo guys. Hindi pwedeng ngayon maghilamos ka, the next day hindi na naman. So, magiging mas marami lang yung pimples mo pag ganon. So, kailangan sundin mo lang lahat, as in everyday, hanggang sa maging routine mo siya. Dahil kailangan mo siyang gawing routine din araw-araw na maghilamos ka. Yun lang yung solusyon talaga guys
maghilamos araw-araw. As in, yun lang talaga. Hindi mo na kailangan magpa-derma, hindi mo na kailangan gumahos ng pagkamahal-mahal ng mga treatment na nilalagay sa mukha mo, yung mga cream, yung mga binibigay sa'yo. Hindi na kailangan yon. Pero, masuggest ko, magpa-derma kung yung magpapa-harvest ka na yung mga blackheads or anything na ganun. Pero, pag yun sa mga pimples talaga, feeling ko hindi ka matutulungan ng mga feeling ko lang naman na kasi normal lang na magkakaroon ng pimples kasi ako nagkaka-pimples ako pag malapit na yung buwan ng dalaw ko. Yun lang. Pero yung mga ganito lang na feeling ko hindi na kailangan mo lang talaga yung tulungan, ikaw lang makakatulong sa sarili mo na maglagay sa mukha mo. And pwede ka malagay ng moisturizer kung gusto mo, pero ako yung nilagay ko is yung lotion lang. And then the best part, kaya ako naghilamos today at naglagay ng sugar sa mukha ko. Dahil, eto lang yung ginagamit ko pang tanggal. Nakikita niyo siya. Pang tanggal ng aking mga blackheads, whiteheads. Ito lang yung ginagamit ko. Pero kung meron naman kayong budget, papunta na lang kayo sa derma. Pero, for me, eto lang yung pinang-harvest ko. Makikita mo, mapifeel mo, ayoko na lang ipakita sa inyo, pero mapifeel mo yung soft na mukha mo, madaling makuha yung mga blackheads, yung mga pagbago kang hilamos at naglagay ng inyong, at nag-scrub ka nung brown sugar. So, yun lang. Ako sa kanya, parang naawa ko sa kanya, yun nga si Real Asian Beauty. Kasi sobrang dami tigyawat niya. And one thing lang din guys na hindi na ako sumunod sa tip ko, pero yun lang yung na nabigay ko sa inyo. One thing lang na hindi nyo dapat kainin is yung mga fried food. Pwede naman kumain pero paminsan-minsan lang, ingay ng mga bata. And then, yung junk food, number 1 din yun. Iwasan din yung junk food talaga. Pwede kumain paminsan-minsan pero wag yung araw-araw. Kasi isa-isa din yung sa nagkakaroon ng pimple kasi nagkaka-oily yung mukha mo doon. And then, yun lang naman. And then, more fruit, water, yun lang yung dapat mong inumin at kainin na mas marami. Mga fruits talaga. So, yun lang guys. Sana ay makatulong yan sa inyo dahil medyo naaawa lang ako sa mga ganung mga problema. Pero, ayun, hindi perfecto yung mukha ko, pero sa pimples, yun talaga yung may advice ko sa inyo. So, yun lang. I hope you guys enjoy. Sana ay makatulong talaga sa inyo yan. Dahil alam kong malaking tulong yan kung gagawin nyo lang talaga. Dahil sa akin, yun lang din yung nakakatulong. Yun lang. Hilamos lang guys. Hilamos lang talaga. As in, yun lang yung safeguard ha. Kasi mas nakakarami siya ng pimples. Yun lang yung mga regular soap lang. Wala yung mga strong masyado na So, yun lang guys. See you in my next video. And please don't forget to subscribe. Follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And see you in my next video guys. Babush!